Okay. Papunta na kami ng New Zealand of Zambales, Mapanuepe Lake. Ayan. February 25, 2023. Ay makasama natin. Okay. Pagdating doon, okay, nasa Sintex na tayo. Going to Zambales, sa Masalin ng Mapanuepe Lake, New Zealand ng Zambales. Okay. Okay, nandito na tayo sa toll gate ng Subic. We're entering Subic. Medyo traffic na konti. Toll gate. Buti may RFID tayo. Okay. So, see you in Zambales. Yan, papasok na tayo ng Castilleos. Sisay. Malayo pa. Malayo pa tayo. Kaya malayo pa? Oo. Okay. It's 9:26 AM. Gaya na kami 1.5 hour. Okay. May ako. Yan, medyo malapit na tayo yan. Yun. Tapos 45 minutes pa bago makarating doon. Kung may maraming mga pumupunta, kahit hindi na tayo kukuha ng guide. Tawag doon guideless. Okay? Sige mga kachupa-chups. Bye bye. Okay. Next. Kaya papasok na tayo. Welcome to Barangay Luwag. Okay, malapit-lapit na. Ating 700. Pag kinabukasan. Opo. Wala nang discount yun, boss? Boss, kasi po boss yung ano po namin dito 800 back and forth. Yan Oh. po 700 na lang po. At sa gas po boss namin po. Na? Gas din po sa dito. Kasama na yun? Opo, kasama na po yun. 700 po. 600. Sige boss. Sige na. Tapos, Okay na. kung ipa-uwi, paano? Itatawagan ka namin. Hindi po boss. Pagdating po doon boss, sabihin nyo kung anong oras ko kayo susunduin bukas. Yun po. Oh, sige, sige. Sige po, okay na po boss. Okay na, sige, sige. Video mo. O yun, nakatawad ako ng 100. Ewan ko kung di mahal yun. Pero okay na. Mahirap yung walang guide eh. Di ba mga chupa-chups? So kita-kita tayo. Pagdating doon sa off-roading na. So may bike. Boss, 4x4 po to sa inyo, di ba? Oo, boss? 4x4. Para hindi tayo po matraffic, boss. Dito na po tayo sa baba. Sige, yun. Apo, Kaya. apo, saglit lang po, boss. Oh. Yun, tinanong ko po, baka mas malapit ko na hindi ko alam ba. Tingnan natin kung kaya. Okay? So, ayan na yung guide. Tingnan mo yun, yung view. Tingnan natin. Ayan yung guide, tara, let's go. Pinatras pa, hindi niya agad sinabi. Switch ko na ng 4x4 para sa ito. Yan. Yan. Yan mo. Bumabay sa 4x4. Kapag nice minutes. Yeah. Nice one. Yun. Ito, dito dumadaan yung dito, naka 4x4 tayo ngayon. Ang ganda ng bundok. Dito mo. Yan, nice. Ito mo dyan.
dito sa dinaanan natin route, wala kang pasabay. Ibig sabihin na napakadelikado ng route na to. Pero kaya naman. Kami kahit baka bigla mawala. Saka hindi naman mawawala yan dahil di ba nabayaran yan mga chupa-chups na. So, ayun, nag-start na tayo makakita ng mga pine tree. Ganda. Okay. Sige, patay mo muna. Ang ginawa namin, dalawin daan yan, yung isa. Pero dito tayo sa diretso lang sa right lane. Tatanungin ka pala. Tatanungin ka nila kung 4x4 yung sakyan mo para hindi ka matraffic doon sa ibang route. Pero kahit hindi 4x4, baka kaya ng 2-wheel drive lang to. Makikita natin mamaya mga chupa-chups, okay? Sige. Diyan, may split road na naman, so lagi tayo on the right lane. Always on the right lane. Ito may kasabayan tayo. Ito na. Kaya kung mag-alas, tumabi siya ng konti. Ayan. Pagdating dito, ayan, mag-right tayo. Talagang kailangan mo ng guide dito. Kailangan talaga yung guide. So, hindi pwede i-memorize yung daan. Kahit, ayun, meron na naman dito. Kung hindi mo alam, buti may guide tayo. Ito. Okay. Yan. Medyo lumilawanag na yun natin. Ayan. Parang lake yung nakikita ko bandang left side doon. Tapos yung, ayan, yung bundok. Sabihin, nagka-camping din yung dump truck na yun. Hindi naman siguro, no? Yan, kaya nag-aakot ng lupa. Ayan, bakit, no? Bundok. Sabi niya, dito muna tayo. Nagdadaan yung mga truck. Bagay mas okay na yan. Mas okay na yan kung tayo mga daan truck o tumabi kami. Kaya ito nadaan dito, 2-wheel drive lang yan, sigurado. 2-wheel drive lang nasa. Nakikita mo yung bundok na yan, maliit yung nag-iisa bundok na yan. Pinaka-sign na pagpunta sa lake. Dadaan tayo sa side niyan. Maganda yung video, okay? Yan, yun yung medyo packet na ano. Yan natin. Oh! Mabundukan na. Mamaya natin yung video ng bundok pag medyo napalapit tayo. Napauwi na siguro ito, mag-iskapan mo yan. Ito yung electric pole. Hindi niya may pagwara para makikita. May daan. Ito yung daan. Nakita mo yung daan. Ito yung bundok na sinasabi ko rin. Nandiyo talaga. Yung mountain na naging sa mountain ito. Hindi yung bundok din na. Kaya ito mo. Yes, nice. Unilever. Yung mga bata.
Hello. Hello, mama. Hello. Bye-bye. Ito, alam mo naman kapag artist tayo ng dating natin eh, nahabol tayo ng mga native kababayan natin mahal na artist. Okay. Sa deck, meron na mga guide na nakatambay eh. Mamili ka lang. Ayan, pababa na kami. Balik ka pa yung dito sa mainit na lugar ha? Benta nga kaya. Mga ibon. Bago na mabubuhay na ako sa malamig na mga. Ito yung medyo fresh water kaya. Ito pa dito. Tubig na. Siguro kasi yun yung start na give and take yung dito. Ay, ito yung ano, medyo malalim na tubig na. Na. So mauna sila. Yan, mauna sila. Ito yung hindi pwede magkasabayan ng mga sakyan. Panapat sila. Akala ko, kalabaw lang ang pinapaliguan dito, pati pala yung mga TMX, oh. Dito kaya pinapaliguan nila? Ayan, mga halaw yan, bro. Ito kayo isa, ito. Medyo malalim siya naman dito. Maliliit na ano, river ito. So it is yung medyo malapad na river. Hindi ko alam kung ito na nga yun, meron pa lang ito, meron pa. So kailangan bilisan. Oh, recording. Biglang holiday gapon sa puntahan ko. Challenge pero kung 4x2 challenge na ako.
Pwede na. Biglang pala sila. Ano ko dadaan tayo dyan? Doon tayo dyan. Malalim po siguro. Malalim po. Uy! Dadaan lang. Na? Pero yung kinuktok yung lakang. Susukanin ko. Sige. Okay mga kachupa-chup, so nakikita ko na yung mga camp. Dito na tayo. Ala, agis. Punta tayo. Ito yung phase 2 na tinatawag. Ito na, nandito na tayo mga boys, mga chupa-chups. Yan ang pinuntahan natin. At ito yung campsite. Mapahinga sila dahil mainit. Aircon muna tayo. Ayan sila. Init, di ba? Init, no? Okay, bye-bye. Nabuo na rin. Okay, daming tao dahil Sabado, long weekend pa. Yan o. Nawisan ako. Oh goodness.